Yes, hello! So, magandang gabi, magandang hapon, magandang tanghali, magandang umaga sa mga na mundo. Ako po si Takeru Miyamoto at welcome po sa aking munting channel. At po mga ka-Streetwise, kamusta po kayong lahat at sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan. So, mga kababayan, yung pag-uusapan ngayon natin ay itong uh, sinasabi nila na history nga po ni Ka-Eric. Kasi alam naman po natin eh kung ano ba talaga yung uh, pinanga pinangangalanda ka ni Ka-Eric na nakaraan niya, 'di ba? Sinasabi niya lagi 'yan eh na Shadow po ay dating membro ng makakaliwang grupo, kaya nga ang pinaka-advokasiya niya nga po ay labanan itong grupo na 'to. Hindi ko na mabanggit 'no kasi medyo bawal po sa YouTube 'yon. And then mga kababayan, anong uh, nakaraang araw lang po kasi, uh, biglang merong lumabas na isang article na nagsalita po ang isang kaibigan nga at kakilala ni Ka Eric na hindi po totoo na si Ka Eric Celis po ay membro po ng makakaliwang grupo na to. And then, nung nabasa ko nga po yung article na yan, siguro mga four days ago pa to eh, hindi ko siya masyado pinansin kasi lahat ng mga nabasa ko doon, puro allegations at wala po siyang pinakitang evidence. Pero yun nga mga, mga kababayan, kumbaga kinalimutan ko na itong article na to, pero eventually, nakakuha po tayo ng copy from the government of Iloilo mismo ha, sa mismong kapitolyo ng Iloilo, Uh, meron po tayong nakuha ng dokumento doon na si Ka Eric Celis ay employed. Nagtatrabaho po siya noong uh, 2012 hanggang 2015 sa Iloilo -Ilo City, sa Kapitolyo. At dito po nagkaroon po ng conflict. So paano ko nasabi nagkaroon ng conflict? Kasi alam naman po natin no, na ang pinangangalandakan nga po ni Ka Eric Celis na siya daw po ay membro ng makakaliwang grupo from 2002 kung hindi nakakamali, no, kasi babasahin naman natin ito ulit eh. From 2002 hanggang 2015. So, nag-overlapping. So, pwede ba yon na ikaw ay, mem uh, ikaw ay membro ng makakaliwang grupo? And then, sumuko ka noong 2015. Pero noong 2012 hanggang 2015 ay nagtatrabaho ka kay Mayor Mabilog? Well, sabi <laughs> ko ganyan. Sige. And then, bukod nga po doon mga kay Streetwise, Uh, pati rin po kasi itong uh, pinaka-columnist nga po ng makakaliwang grupo na to ay nagbanggit na rin po na hindi talaga nila miyembro si Ka Eric. So may mga question ngayon dito, ano ba yung pinaka-motivation ni Ka Eric kung bakit kung bakit niya ginawa ito? So ito yung mga connect the dots pero meron tayong evidence. So ngayon ang lumalabas kasi dito, si Ka Eric Celis pala mga kay Streetwise ay kasama po sa drug matrix. 'Di ba ko naalala yung mga kababayan, 'di ba nung tukhang, 'di ba? Naglabas po ng drug matrix itong si dating Pangulong Duterte at andun po yung pangalan ni Ka Eric. So it's getting interesting para sa akin. <laughs> so yan po pag-uusapan natin. Siguro ano, asam some of you medyo narinig na tong kwento na to pero pa paki-press 1 na lang po yung hindi pa po alam yung kwento na to. Kasi may mga evidence tayo dito, may mga reference po tayo dito. At pati din po yung dokumento na sinasabi ko po sa inyo na employed po si Ka Eric sa Iloilo -Ilo City, papakita ko rin po sa inyo. Papress na lang po sa hindi pa po nakakaalam ng chismis na to. Actually, hindi to chismis eh. Kasi meron tayong papakita reference eh. O, si Ma'am Sassy hindi, hindi pa masyadong aware. ba? Diba? So, hello po Ma'am kay Cristobal Cuartero. Hello po kay Nilda Arceo. Kay Marilu. Kay Ma'am Marilu. Okay, ang haba na pangalan kay Maria Sara. Kay Ma'am Miu. Kay M.E and then kay, Christ uh, and then, then kay, kay Litsa, hello po, kay Ligu, Ligu Ligu, Ligu ba 'yan? Kay Marisa G, kay Melbolina, hello po. Okay, kay Ma'am Sweet uh, Sweet Escape, maraming salamat po sa pagpa-member po. Kay Ma'am Trigger Woman, hello po Ma'am. And then kay Warren, kay Ma'am Connie Rutledge, kay Brett Udang, okay, kay Dong, kay Jenny, kay Ninita, kay Raul, kay Norlin, kay Ray Garcia, kay Erwin, Edwin Perez, kay Produce Protector. Okay, so start na kagad tayo para hindi po masayang yung oras natin. So ito, may mga, nag, may mga nag-press one na, no? si Ma'am Nilda, si Maria Sara, si, Ma uh, si Cristobal, si Ray. Yan, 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 Okay, so yan, yan. Medyo maganda to kasi uh, hindi pa kayo aware sa kwento na to, no? So ito, pag-usapan ngayon natin, ha? Ah. So mga kay Streetwise kasi, uh, may lumabas kasing article na pakalad kalat ngayon sa internet. Ito po ay sinulat ni Uh, Antonio J. Uh, Montalvan II. So lumabas itong article na to noong December 16, 2023. So ang pinaka-source nga po dito ni uh, Antonio Montalvan dito nga po sa kanyang article na to ay si pangalan nito, Jobert Pahilga. So siya Uh, Jobert Ilarde Pahilga. So, hinahanap po siya sa Facebook. So, ito po yung Facebook page niya. So, ayan. Okay lang. So, may sige, sige, punta tayo dyan. Bas basahin muna natin yung pinaka-article niya, no? So, ang sabi dito, okay. So, sa pinakauna, okay, is he the ka -e uh, the, the Eric he claims to be a first-person account of one who knew Jeffrey Celis has contested that he was no cadre ever in the CPP and PNDF and the uh, content, uh, contestation was uh, corroborated. Corroborated. Okay. So sabi dito, continue lang natin no, kasi just bear with me lang no. Sabi dito, Celis, the program anchor in the embattled television network, SMNI, of self-proclaimed son of God, Apollo Quiboloy, has led us to believe that he was in the national operation command of the New People's Army from 2002 to 2015. So tama nga ako no. He claimed insider status makes him red tag as rapidly as the controversial Duterte propagandist Lorraine Tablang Badoy Partosa. So ngayon, ang sinasabi natin dito, yung claims nga po ni Ka Eric ay siya nga po ay miyembro nga po ng makakaliwang grupo from 2012 hanggang 2015. So importante yan. Importante po yung mga dates na yan. And then, continue pa natin na. Ang sabi pa dito. Okay. Ito, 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 ito. But, but has the military intelligence community checked, uh, vet, vetted the veracity of sales claims? Or is the military in uh, connivance with the fake story? So, ito na. Lumalabas po ngayon yung pinaka-fake story nga po ni Ka-Eric. It is a public interest issue of accountability because he airs that the claim in the realm of the public information. So, yan na. So it's getting interesting. Okay, kasi ngayon may mga may mga may mga ito allegations pa lang ito no. May allegations na ano ba ano, ano ba talaga totoong nangyari kay ka Eric? Bakit na uh, bakit uh, bakit siya napagbigyan na magsalita uh, sa pamamagitan nga pa ng SMNI at nag-claim pa talaga siya na miyembro po siya ng makakaliwang grupo. And then may mga balibalitan na posibleng no panahon nga po ni dating Pangulong Duterte ay kakontsaba nga po yung military para po magbuo ng kwento na to. Pero, di ba, nung una ko nabasa to parang, ano ba yan? Allegations? Walang ebidensya? Di ba? Kaya hindi ko siya nagawa ng content eh. Okay. Then continue pa natin ha. Ah. Even congressman in the House of Representatives hearing the SMNI legislative franchise uh, case kept on referring to him as Ka-Eric. Do we have another impostor in Kibuloy's SMNI that is empowered by republic act granting a legislative franchise what is the fact and what is the fiction so mga kababayan uh, ngayon lumabas na itong issue na to at kung magkakaroon ulit ng hearing sa SMNI dyan po sa congress malaki po yung chance mga kababayan na maungkat po yung history ka, ni Ka Eric malaki po yung chance kasi nung una di ba nagkaroon na tayo ng nagkaroon na tayo ng dalawang hearing pero hindi naman naungkat yung pinakahistory ni Ka Eric. Well, lumabas itong issue na to at meron taong nagsalita na malapit kay Ka Eric. So, may chance po na sa, na sa susunod na hearing, gagamitin na po ng mga congressman yung kanilang intel at saka yung kanilang connections para makakuha po ng mga documents regarding nga po dito sa history nga po ni Ka Eric. Kasi nga po mga kababayan kasi. Okay. Ito, ah, pakita ko sa inyo. Okay? So, sabi dito, So, ito na no the account of human rights lawyer Jobert Pahilga stands on the years of his close friendship with Celis so itong si Jobert so itong abogado po nato si Jobert Pahilga so binanggit niya nga po dito na kung kailan nga po sinabi ni Ka Eric na miyembro siya ng uh, makakaliwang grupo from 2002 hanggang 2015 sinabi ni uh, uh, attorney Jobert Pahilga na nung 2002 hanggang 2015 ito yung ginagawa niya. Ito yung ginagawa niya. Parang ganun yung gusto niya sabihin dito. So sabi dito, pahilga kan na uh, chronologize. Chronologize, ibig sabihin nun, ano eh, parang ano, parang biography, di ba? Okay? Chronologize his years of association with Celis by his reckoning there never was a time when Celis went underground to be in the national operations of the New People's Army. So sabi nga po ng kaibigan nga po ni Ka Eric, hindi daw po totoo yun, na nagtatrabaho po bilang underground. Di ba? Mukhang ano lang, mukhang nuno sa punso lang si Ka Eric. <laughs> hindi, joke lang. Pero hindi po siya nagtatrabaho sa underground. Okay. <laughs> sorry, sorry, sorry. Joke lang yan ha. Okay. Jobert Iliarde Pahilga is Executive Director of Centra. The Centro para sa Tunay na Reformang Agraryo. Center for Genuine Agrarian Reform. He is a major partner of of the GJI Pahilga Law Office. Okay, so yan, yan, yan. So, ito na nga po, no? Pwede nyo naman i-check po yung Facebook niya. So, ito po yung Facebook uh, page ni Attorney Jobert Ilarde Pahilga. So, ito na. Okay? Sabi dito. Okay. Pahilga no Celis, the palm of his hand. Mr. Celis did not and never study, studied at UP Diliman. So, naalala nyo ba mga kababayan na ang binabanggit nga po ni Ka-Erik noon na siya daw po ay nag-aral sa UP Diliman at kaya alam na alam niya daw po yung kalakaran sa loob nga po ng UP Diliman na ang pinaka-agresibong recruitment nga daw po ng makakaliwang grupo ay nasa UP Diliman. So, syempre, para maging totoo yung claims nga po o yung sinasabi nga po ni Ka-Erik kailangan niyang sabihin at ipakita at ikwento sa mga tao na kaya niya alam ang mga bagay na to kasi nga po siya daw po ay nag-aral sa UP Diliman. At least you get the point, 'di ba? Okay. Pero ang sabi nga po ni Attorney Pahilga, hindi daw po nag-aral si Ka Eric sa UP Diliman. Okay. So mga kababayan, ito na po na brought out na po ito. Posible po kasi na sa susunod po na hearing, pwede pong humingi po ng uh, records yung uh, Congress sa UP Diliman kung totoo bang alumni or nag-enroll or nag-aral si Ka Eric sa UP Diliman. At kung wala siyang record doon, eh patay na. Yari na. Di ba? Okay, continue. I know he's because he's my classmate at West Visayas State University in 1988. Yan. So, pwede rin kumuha rin po ng records ang Congress kasi meron silang kapangyarihan para gawin yon kung meron ba talagang naka-enroll na Eric Celis sa West Visayan na uh, West Visayas State noong 1988. Kasi kapag ito sumablay din ito, ibig sabihin noon sinungaling din tong attorney Pahilgan na to. So ayun lang yung point dito. Okay? He was studying at Iloilo High School. He then studied at the West Visayan State University. So ito college na to eh. From 1989 to 1994, There he became the editor of Forum Dimension, the official student publication of WS, a uh, WBSU. Mr. Celis was a friend where uh, we were both studied activists at uh, West Visayas State University. Yan. So dito mga kababayan, syempre ako vlogger lang naman ako, 'di ba? Medyo mahirap tayong makakuha ng access. Diyan nga po sa mga skwelahan na yan, kahit po na nasa ilo, -ilo din po ako kasi hindi naman sila basta-basta magbibigay ng records not unless po na hingin po ito ng Congress. Di ba? So ito pa, continue pa natin. No? Sabi pa dito. And then, Pahilga covers a years when Selly said he became a communist cadre in the National Operations Command of the NPA. Okay. In 2006, yan. In 2006, Jeffrey asked my friend to hold me his life Was in danger from the military and those wanted a, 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 a sanctuary. I allowed him to stay in our house in Metro Manila for several days and then in my friend's house. I and my clients provided him allowance because he had no work and he had valid fears to be killed by the military as he was the face of the left in the Panay Island, particularly in Iloilo Ilo City at that time. Yon. So ano pala to? So ano pala si Ka Eric noon? Parte rin pala siya ng makakaliwa no? Pero bakit parang ang gulo ng article na to no? <laughs> sige sige sige. Ah, uh, pa natin na no? baka makakuha pa tayo ng hints, okay? From 2006 until 2017, Jeffrey and I frequently met in Metro Manila. In those times, he was also staying in Tagaytay City at he uh, at his uncle's house or the vacation houses his uncle maintained in February 2008. So itong itong mga mga kababayan no, ito po yung mga mga taon kung kailan nag uh, self-proclaim nga po si Ka Eric na miyembro nga po ng makakaliwang grupo. From 2002 hanggang 2015, okay? In, Feb in February 2008, he permanently stayed in Tagaytay City to teach English language courses in Korean school which I, Jeffrey, and his uncle helped put up. Yan. So ang pinapalabas ngayon dito ni attorney, ni attorney na kaibigan nga po ni Ka-Eric, hindi daw po membro ng makakiliwang grupo si Ka-Eric ng, ng mga taon na to kasi nagtuturo daw po si Ka-Eric ng English. Tama ba? Ah, tama nga, okay. Nagtuturo daw po siya ng English sa mga Korean, Korean, Korean school. Ayan, ay, ay, ayan ang sabi ha. Kaya nga nung una mga kababayan, medyo hindi ko to pinansin kasi nga parang wala namang evidence kasi puro puro ano, puro puro kwento. Okay? Pero nakakuha tayo ng evidence dito. Meron siya isang sinabi dito na nakakuha po tayo, nakakuha po tayo ng evidence. Kaya nakakapag-decide po ako na gawin natin ng content. Okay? O malamang aktivista siya sa ak aktivista siya sa Iloilo, no? But it doesn't mean na member siya ng makakaliwang grupo, no? Sabi dito, in 2008, he told me he wanted to work abroad as waiter, but he was afraid that there might be pending cases against him. So he sought the help of the late Raul Gonzalez, yung kay Gloria to eh, the Secretary of Justice under President Gloria Macapagal Arroyo to check whether there was cases filed against him, but he was not able to leave for abroad as he supposedly failed in table setting <laughs> in December, December 2008, he returned to Iloilo City. <laughs> <laughs> hindi hindi, hindi lang. kasi ang mga kababayan ako, no. Naalala ko lang. Ako po kasi nagtrabaho din po kasi akong waiter. Nagtrabaho po akong waiter sa palasyo ng Kuwait. Sa mismong palasyo ng Kuwait, 'di ba, nung namatay yung hari ng Kuwait nitong nakaraan lang, 'di ba? So medyo medyo nakarelate po ako kasi nga po nagtrabaho po ako. Nagtrabaho po ako diyan sa mismo, sa mismong hari po ng Kuwait from 2009 hanggang 2013. Tama. 2008 pala. 2008 hanggang 2013 nagtrabaho po ako sa palasyon ng Kuwait as waiter and then na-promote nang na-promote. Di ba? So, yun lang. Na Nakwento ko lang. So, table setting, no, mag-apply bilang waiter tapos di ka marunong mag-table setting. <laughs> no, kaya yun. Pwede namang mag-ano eh. Pwede namang mag, uh, what they call this, pwede namang mag-training ulit eh. Di ba? So, isang training lang yung table setting, no? Hindi naman kailangan ng ano dyan eh. Rocket science eh. Oh, ito na, ito na. Sige, nawala tuloy ako. Ito na. In March 2009, he worked at ito na ito na. Dito tayo nakakuha ng ebidensya. So doon sa mga sa mga sinabi nga po ng kaibigan nga po ni Ka Eric nung una, 'di ba? Ano, parang wala wala eh, wala, puro kwento lang. Pero dito po, so, po, sa part po na to, na nagtrabaho po siya sa Iloilo City Hall, nakakuha po tayo ng evidence. So ayun nga, ay so nung nakakuha po tayo ng evidence, sabi ko, sige na nga i na nga natin 'to. <laughs> evidence eh, Okay. So sabi dito, in March 2009, he worked at Iloilo Ilo City Hall as political liaison officer of Mayor Jerry Treñas. In July 2009, Celis was known to have worked at Northern Samar as community facilitator and organizer for a joint pro uh, project of Masipag and Plan Philippines. In February 2010, he left the project and returned to Iloilo Ilo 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 City again. In August or September 2009, He met Ilo -Ilo, he, uh, We met in Iloilo -Ilo City. I was then seeking her, uh, his advice for my plan to run for the position of municipal mayor of my hometown in Antique. Uh, when then frequently met in Iloilo -Ilo City, he also would go to our house in my hometown. At that time, Celis also served as political strategist of then Iloilo -Ilo City Vice Mayor Jed Mabilog. Si Jed Mabilog. Okay, yung controversial po na mayor ng Iloilo City. Okay. Who was intending to run for mayor for 2010 election, he actively campaigned for for Mabilog during during the election. So mga kababayan, ng alam ko naging mayor si ano eh, si Mabilog, di ba? Kasi wala pa naman ako sa si Iloilo noon eh. So ito na nga mga kababayan. And then, out of nowhere, pakalat-kalat ito, nakakuha po tayo ng copy na ito po, service record po ito. Ha? Ah. Ito po yung ano, Human Resource Management Office, Iloilo -Ilo City Hall. Ayan, no? Oh, Malinaw, oh. Ah. So, mga, mga kababayan, uh, ah, sa lahat nga po ng sinabi ni nung kaibigan, nakalimutan ko ng kaibigan, nung, pangalan, nung kaibigan nga po ni Ka-Eric, 'di ba puro kwento. Walang ebidensya at yung mga posibleng makakuha po ng evidence dito malamang yung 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 authority yung autoridad natin kung, kung makakaroon pa nga po ng another hearing sa SMNI kung gusto nilang uh, kat yung history nga po ni Ka Eric. Pero sa lahat nga po ng sinabi nito ng kaibigan nga po ni Ka Eric, nakakuha po tayo ng evidence na may may parte na totoo yung sinabi niya na nagtrabaho nga po si Ka Eric sa Iloilo -ilo, kasi nga po, nakakuha po tayo ng dokumento. Ito po, galing ito mismo sa Iloilo -Ilo City, Iloilo -Ilo City Hall, sa Kapitolyo. Okay? So, sabi dito, okay, service record ito. Oh, service record. So, eh ang pangalan, no? Celis Jeffrey L. Oh, yan, no? Pangalan niya yan, di ba? Oh, Celis Jeffrey L. Ito birthday niya, no? Okay. So, ang sabi dito, This is to certify that the uh, that the employee named herein above actually rendered services in this office as known by the service record below each line of which is supported by appointment and other paper actually issued by this office and approved by the authorities concerned So dito mga kababayan yung date nga po dito no uh, may 3? Tama. Hindi, March. March 5, 2010? Ayan, no? Clerk. Admin clerk po siya. Salary niya, 100,000 per year siguro to, no? Per year siguro to, no? Malamang per year to. Kasi malaki masyado. O, nung no, 2011, ganun din. O, bali, 2010 hanggang 2012, admin clerk po siya sa Iloilo -Ilo City. And then, ah, uh, December 20, 2012 hanggang January 1, 2013, naging executive assistant po siya sa ilo po ito, no? Ayan, Iloilo And then, executive assistant din po ulit siya from 2015 to 2016. So, ang punto dito mga kababayan, ito yung mga panahon na mayembro pa po siya ng makakaliwang grupo. Di ba? di ba? Di ba ang sabi ni Ka Eric, di ba? Kanina no, binasa natin kanina. From 2002 hanggang 2015, miyembro daw po siya ng makakaliwang grupo. So ngayon, meron tayong nakuhang dokumento dito from two, from year 2010 hanggang 2015, nagtatrabaho po siya sa Iloilo City. So pwede ba 'yon? Not unless, not unless na nag na underground yung kilos ni ka Eric dito sa Iloilo -Ilo City. So hindi siya na booking ng anim na, ng anim na taon. So ganun ba? <laughs> Ayan ha. Oh, pinakita ko lang sa inyo 'yan, kayo na bahala mag-decide. Oh. And then mga kababayan, okay na to. Okay na 'yan. Sige, sabi ko sige. Ibig sabihin noon, ito ha, ah, settled na tayo dito na habang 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 sinasabi ni Ka Eric na member po siya ng makakaliwang grupo. So nung 2010 hanggang 2016, nagtatrabaho po siya sa Iloilo -Ilo City. So pwede ba 'yon? Pwede ba? At saka mga kababayan ito pa. Ito. At ito 'yung malupit dito, Eh. Oh. Mayroon pang kasunod diyan, ang sabi pa dito. In 2015, he was linked to the so-called Dragon Drug Syndicate of spouse Melvin and Maria, Maryam, uh, Maryam Odicta of Iloilo -Ilo City. It was public knowledge in Iloilo -Ilo City that spouse uh, Odicta even gave him a car and an M16 rifle. So ito, may allegation na naman dito na si Ka Eric daw po ay membro or hindi, na-link, link lang naman, ay na-link sa isang drug syndicate di ba na Dragon Drug Syndicate. Yan, yan. And then mga kababayan kasi, ito ang malupit dito. Okay, teka lang. Ito. Actually, nakita ko tong balita na to from 2020. Ang sabi dito no. Uh, suppose, supposed no from ano to from GMA News Online to ha. Supposed XNPA member now claims his drug links a government project. So nabalita ito noong November 3, 2020. And then, inamin ni Ka-Eric dito na siya po ay nakasama po sa drug matrix niya po ni dating Pangulong Duterte. Ayan o, nakalagi dito. Sabi dito, okay he admitted that he was included in Duterte's list of personalities allegedly involved in illegal drug trade in 2016. He said he was already out of the communist movement at that time. <laughs> ay, nako! Tingnan nyo lang mga kababayan na kung, kung gano'ng ka-conflict ito. Okay? So, noong 2016, nasama po si Ka-Eric sa drug matrix nga po ni dating Pangulong Duterte. At sinabi rin po ni Ka-Eric na noong mga panahon daw po na to ay hindi na rin daw po siya membro ng communist group. Pero mga kababayan, ang question dito, from 2015 to 2016, di ba 2015, no, nung hindi na nga member si Ka Eric, sabi niya, ng, uh, ng, komun, ng komunistang grupo, so after one year, biglang na isama siya sa ano sa what they call this sa drug matrix nga po ni dating pangulong Duterte parang parang napakabilis naman ng no from from communist and then naling sa naling sa, droga, sa sa, sa droga sa mixing panahon and then naisama sa Matrix ni Duterte noong 2016 and then naging member ng NTF LCAC. Hindi <laughs> na parang parang wo ang bilis, di ba? Ang bilis pa, pa bakit parang ganoon, di ba? <laughs> At ito pa yung interesting dito mga kababayan. Okay. So dito po kasi yung pinaka ano ba 'yon? Yung pinaka mm, uh, um, um. ito ito to. Yung pinaka uh, columnist. Yung pinaka columnist po ng uh, ng makakaliwang grupo na to, sinabi niya rin po talaga na hindi niya hindi nila kasama si Ka Eric, mismong miyembro na mismo ng grupo na to. Yung mismong grupo na nga po ng makakaliwang grupo na to, nagbanggit na rin po na hindi daw po nila miyembro si Ka Eric. Yan. So sabi dito, NPA disowns military whistleblower ka Eric Celis. So disowns parang hindi namin kasama yan. Hindi namin pagmamayari yan. Disowns eh. So sabi dito, okay, Cagayan de Oro City, the columnist of New People's Army has joined the fray in the world war between officials of the Armed Forces of the Philippines, AFP, and progressive group belonging to the Makabayan Coalition. Ka Oris or George Madlos, spokesperson of the NPA National Operation Command, NOC, said in a statement that the military star witness in the Senate hearings on red tagging Jeffrey Celis is, is not one of their own. So yung mismong ano, yung mismong miyembro mismo, yung mismong spokesperson, uh, spokesperson mismo na si George Madlos, sinasabi rin mismo na hindi namin kasama yan. So, mga kababayan, ang tanong kasi dito, pinagsalita ito, pinagsalita ng SMNI si Ka Eric para maging representante ng mga makakaliwang grupo na nagbalik gobyerno. Nasumuko. Pero ngayon, mayroong question ngayon, di ba? Merong question ngayon sa nakaraan ni Ka Eric. So, hindi ba na-double na check ito ng SMNI kung totoo man ito, no? Kung totoo man ito. Hindi man ba ito na-question ng SMNI? Hindi man lang nag-background nag, uh, check kung totoo man ito? Kasi mga kababayan, kung kung talagang puporsigihin ito ng uh, Kongreso, madali lang po talaga ma-background ma check si Ka-Eric. Una, hanapin lang nila yung record ni Ka-Eric sa UP. And then hanapin ni Kae, eh, hanapin ng Congress yung record ni Ka Eric sa mga eskwelahan po sa Iloilo -Ilo City. So kapag yan po ay nagtugma, ibig sabihin po peke. Peke. Oh. So abangan po natin mga kababayan sa ano po? Sa January. Malamang magkakaroon po ulit ng hearing ulit sa SMNI kasi pag-uusapan na dito yung prangkisa. And then ako, dahil po sa lumabas na naman po itong issue po na to, regarding nga po sa, regarding nga po sa nakaraan nga ni Ka Eric, malaki po yung chance na mahalungkat po ito. At isa po ito sa mga abangan po natin <laughs> sa mga susunod na panahon. Abangan ang susunod na kabanata. <laughs> Yun. So mga kababayan, no, sa so 1,151 po na nanonood, pahingin na lang po ako ng like para po makatulong po sa algorithms po ng content po na to. Kasi yung like nyo na lang po, malaking tulong na po sa akin yan. And then yun po. So comment lang po kayo dyan. No? So thank you po. Yun lang po. May po ito. No? Sa mga medyo late po, paki-replay na lang po ng content. So thank you po. Maraming salamat po ulit. Kita po ulit tayo mamaya or bukas. Tingnan natin. And then sa sa December 22 pala, nasa, nasa Maynila na pala ako. Uh, bali flight ko na sa 22. Okay. So, kita-kita na lang po ulit tayo doon. So, thank you po. Masyado kayo madami to to mention. So, thank you po. Thank you po, uh, Ma'am Connie, Ma'am Sir Erwin, kay Hana, kay Nilda Galvez, kay Ma'am Jocelyn Herrera, kay Jonas, kay Sasian, kay Ma'am Erlene. Thank you po, kay Erwin Lopez. Yan. So, thank you po. Maraming salamat kay Laban Balita, kay Penny Aban. Thank you po. Maraming salamat. Kita po ulit tayo. Thank you po. Thank you, thank you, thank you.